Hello guys, may ilang ba kayo sa anime o kaya yung Genshin Impact? So, meron po siya na yung community member natin. Parang siyang Genshin Impact guys. Anime style siya. And blockchain po ito guys ha. Nilaro ko na siya and this is my second day playing this game. And guys, super super na-addict ako sa game na to. So, share ko po sa inyo yung mga iba't ibang bagay na nagustuhan ko dito sa game. I hope guys, after you watch this video, eh, subukan nyo rin yung game kasi free to play lang po ito guys. Ha? Available po ito sa PC and mobile devices. Kung ready na kayo mga ka-NFT tara let silipin po natin ang mundo ng Stella Fantasy. First na nagusto ko dito guys, meron ka dito parang town, small town na i-build. So yung mga characters dito guys, yung mga masasama nyo. By the way guys, this is a gacha game. So yung mga characters na makakausap nyo dun sa story, unti-unti guys, tutulong yan para mag-progress or lumaki yung pinaka-town mo. Kaya nito ni Rowan, tapos si Carol, si Adeline. Tapos meron ka dito yung mga characters na ginagamit mo. Kagaya nito yung ni Ruby. Ayan. Pakalat-kalat lang siya dito sa town mo. Super, super I like it guys. Kasi syempre... Uh, yung mga characters at yung mga nasasamon mo eh nakaka-interact mo dito sa pinaka-world nitong Stella Fantasy so kagaya nito yung na Elena So, ayan. Oh, nabunggo ko pa siya. Eh, nag talaga siya dun, guys. Grabe, na So, I super, super like it. Ayan, subukan nyo yung game. Free to play lang po ito. Next natin, guys. Apat na characters po yung pwede nyo gamitin dito sa game. So, kapag pumasok kayo ng battlefield, pwede kayong mag-switch-switch ng mga characters na kinokontrol nyo. Eh, nakakatuwa dito, guys. Lahat sila, nakikita nyo sila dito sa battlefield. en lahat yan, gumagamit yan ng mga spells, guys. So, pwede kayong mag-switch. 1, 2, 3, 4. So, tayo, magsiswitch tayo sa, sa number 2 natin, yung may whip. And then, third natin, yung healer. And then, meron tayong isa pang magician. And, nakakatuwa dito guys kasi meron siya mga animation. So, mamaya may ultimate pa tayo dito na pwedeng ikas. So, nakakatuwa pag nag-end pa yung fight guys ha. Ayan, meron pa siyang ending, parang ending na video, na clip. Ako guys, ay super super like this feature kasi syempre habang dumadami yung characters mo, yung mga nasasamon mo, maganda rin, di ba, na nakikita mo sila sa field. And bawat isa yan guys, iba't iba yung skills niyan, tapos iba't iba yung ultimate nila, and nga, yeah, yung pinakahuli, meron silang parang uh, ending clip na uh, super super cute. So, for me, this is very, very good. So, dito guys, meron siyang auto-attack which is ma-appreciate ng mga marami nang nilalaro. Tapos, super super easy lang sa PC guys, just press letter Z para maging auto uli. So, mag-auto attack uli yung pinaka kinokontrol mo na character. Oh, isa pa guys, alimbawa kung gusto niyo talagang pulidong pulido yung mga movements nyo, pwede nyo i-press letter V, magpo-pause yung game, mag-slow mo siya, super slow mo, and makikita nyo dito sa left side, yung mga characters nyo, tapos yung mga pwede nila i-cast na skills and pwede silang umilad. So, that way, kung gusto mo talaga kontrolin sila, ilipat ng position, pwede, pwede mong gawin. And, super dali pa dito, guys. Halimbawa, gusto mo mag-switch ng target. Sa PC, you just have to press letter C. So, ngayon, wala na kasi ibang kalaban, pero yun lang po, kailangan i-press letter C and mag-switch na siya ng target. For me guys, super super good yung feature na yan kasi yung iba ayaw nila nung auto, gusto nila sila mismo yung pumipindot. So, available yan dito sa game. So, mag-enjoy -e po kayo kung gusto nyo, kayo yung player na gusto nyo may auto attack o kaya kayo yung player na gusto nyo lahat pinipindot nyo or pinapakilaman nyo lahat ng skills. So, share ko na rin guys yung pinaka idea nila or gusto nila dito sa game. And this is something na I really like na ginawa nila dito sa game. So, dito guys, ang bintahan po dito ay yung mga characters. So, palalakasin mo sila and eventually pwede mo silang ilagay dito sa marketplace. So, this is a gacha game. So, imagine niyo kung naglalaro kayo ng Genshin Impact tsaka yung iba pang gacha game. Diba, doon hindi niyo pwedeng ibenta kapag, let's say, napalakas yun itong character tapos hindi niyo na siya ginagamit. So, dito sa game, ganito po yung way dito para kumita. So, do not expect na, alam mo yun, yung basta lalaroin mo ito, kikita ka. Hindi siya gano'n. So, dito po, as you progress, ayan, meron kang mga characters na magiging sobra. So, may sobra kang copy, ibenta mo dito sa marketplace. Pero, syempre, may requirements po yun. Hindi mo naman basta may lalagay rin yun sa marketplace. So, dito sa game na to guys, eh, para mag-progress ka, kailangan magkaroon ka ng copy. For example, dito si Ruby, makakuha ng ilang copies niyan para, for example, at ah, tier 1 lang muna siya. Tapos, kapag nakakuha ka ng copy, pwede mo siyang i-awaken yata or something. Basta ganun siya. So, parang Genshin Impact, parang yung mga gacha game natin na kapag nakakuha ka ng copy, eh, mas lalakas pa yung character mo. And syempre, as you progress sa game, mas magiging difficult na po yung mga kalaban. Eh, kung gusto mo makaabot sa, alam mo yung mga high tier levels or dungeons, syempre, dapat ah malakas talaga yung character mo. So, diyan ka magkakaroon ng dilemma dito. Kapag na love ko dito sa game, na gusto mo yung game, mas pipiliin mo lumakas. At eh, syempre, eh, kung ikaw naman, eh, syempre gusto mo kumita-kita. Kapag nagkaroon ka ng magandang copy, eh, anong tanong, eh, ibibenta mo ba sa marketplace? So, another thing na gusto ko dito, guys, habang tumadami po yung nasasama nyo, pwede kayong mag-switch na mag-switch ng mga characters. Ito yung pinakataon natin, no? Oh. So, for example, ito, gagamitin natin. I know, parang si Rin yata to. Ayan, oh. ba diba? Super cute niya, oh. So, pwede mo siyang gamitin dito sa town. Tapos, eto pa, guys. Ang super, super cute pa dito. So, meron dito, eto yung lumulutang sa kaliwa ko na parang, parang chibi. So, dal po yung tawag nila dito. And, gacha din yan. So, makikita mo yan sa menu. Tapos, click mo yung dal. And, guys, pwede mo masamon yung mga character dito as dal. So, additional stats yung ibibigay sa inyo mga yan. So kapag, syempre, pag di ka sinaswerte, pwedeng mga monsters, ganyan, yung makukuha mo. Meron din naman medyo cute, yan, mga rabbits, meron dog, merong cat. Kaya. Tapos, para equip mo yan, ay pupunta ng menu. And then, pili mo yung character. For example, ito si Rin. So, may naka-equip na kasi dito na dal eh, pero re-remove ko lang. So, eto, meron dito parang naka-gray na icon ng teddy bear. Click mo yan para makapili ka ng dal na equip sa kanya. So, piliin ko to And then, click equip. Ayan na. And para doon sa pinaka-character natin, kung gusto mo mag-switch ng mga nasamon mo, dito lang sa pinaka-profile icon. Click mo yan. And then, piliin mo yung mga nasamon mo. Okay? So, for example, ito. Piliin natin to and Ayan na, ayan na magagamit mo na siya dito sa town. Super, super cool, ba diba? So, itong feature na to, I super, super like it. Another thing na nagusto ko dito sa game, guys, ang ganda ng storyline, ang ganda ng uh, mga dialogues dito. Bawat itong mga characters na to, guys, meron silang kanya kanyang ugali. Meron mabait, meron masungit, meron, alam mo yung meron pa cute. So, para ka nanonood ang anime dito. Kaya nga po, kung mahilig kayo sa anime, guys, laro nyo itong game na to, hindi kayo madi-disappoint. So, as you progress, guys, mas makikilala nyo pa yung mga characters dito. And, unti-unti mai-inlove kayo sa kanila at eh, talagang parang alam niyo parang kayo talaga yung kasama nila doon sa game. So, I suggest guys kung lalo niyo to, basahin niyo na rin po at uh, mabuti yung story para super immersive yung experience nyo dito sa Stella Fantasy. Another thing na magugusto nyo dito sa game guys, itong mga epic boss fight. Kasi dito guys, masusubukan nyo na talaga yung mga skills nyo, yung build nyo na team, tapos makikita nyo dito kung tama ba yung enhancement ng inyong mga equipment. So, maganda dito So, syempre, uh, habang natitense ka patay yung boss, eh, talagang sinisigurado mo rin na hindi mamamatay naman yung mga team members mo. So, ang maganda pa dito sa mga boss fight na to guys, meron siyang mga cool na cinematics. Kaya super super magugustuhan nyo yung bawat boss fight dito sa game. So that's it for me guys. I hope po na enjoy nyo, nagustuhan nyo ating video. So share ko po dito yung mga bagay na nagustuhan ko dito sa game. This is my second day. E super super nagustuhan ko itong game. So subukan nyo na po. Free to play po ito. Available po ito sa mobile and PC. Thank you again for watching this video. Kung nagustuhan nyo po yung ating video, don't forget po to hit the like and subscribe button. So ingat po kayo. God bless and see you next time. Bye!